up high, and the dreams that you dreams of once in a lullaby. Hindi na po tayo magtatagal. Ito po yung yung pinadala sa akin. Ito yung binili ko. So nakuha ko na po ng isang araw. Sa iShop store po ito, online store. Ayan, ito po yung microphone. So titingnan natin. Ang in-order ko po guys ay BOYA. Ayan. So ayan, mag-unbox tayo. Huwag na po natin patagalin ito dahil medyo excited na ako. So ito po yung in-order ko. BOYA microphone po. Ang BOYA microphone po ay ayan, BOYA microphone BY-M1. So ayan guys, ito po yung mga features niya. Clip-on microphone for smartphones, DSLR, camcorders, ayan, audio recorders, PC, etc. So ito na po yun guys. Ayan. So yung iba kasi sabi nila ito yung black. Ayan. So original po yan. So ito na po yung ano niya dito. Ito yung mga may warranty card pa. Yung mga instruction. Dito po yung instruction niya. So ayan guys. Tcharam! Ayan. So guys, sa wakas, dito na po ang ating BOYA M1 microphone. Ayan, may kasama po siyang pouch ng paglalagyan itong microphone. So, kita nyo po itong banda rito. Ito yung body nung yung paglalagyan po ng battery. So, ayan po yung mouthpiece nung microphone po. So, ito naman po yung jack, yung high jack, at saka yung battery po. Ano bang tawag? Ito po yung yung nilalagay po sa microphone mismo. Ayun sa mouthpiece ng microphone. At ayan, parang nagbubukas lang po tayo ng so diyan po natin ilalagay yung battery. So make it sure na makita din naman natin kung saan yung positive, negative na pag naglalagay tayo ng battery. So ito yung po yung mouthpiece ng microphone. So ilalagay po natin. Guys, makikita natin yung difference po nung hindi po ako gumamit ng BOYA M1. At ayan po, naka-microphone na po ako ngayon. Naka-BOYA M1 na po ako. So i-try po natin yung intro ng kanta na kinanta ko kanina.
So mga kapepe, ayan, kita nyo naman po ang difference nung una kong kinanta ay talagang yung quality po ng audio niya po is mahina. So therefore I conclude na ang BOYA na ito, sa last na kinanta ko po ayan, nagkaroon po ng buhay, yung boses ko po kahit hindi ko po ilapit yung pagmumukha ko dito mismo sa halos sa screen na po ng cellphone. So dinig na dinig po. So napaka-effective po ang BOYA na to. So salamat BOYA dahil magkakaroon na po ako ng marami pang cover na kanta. Kaya ayan, salamat guys sa panonood nyo guys. Salamat po sa pagsubaybay sa aking channel. Salamat po sa inyong lahat at magandang buhay. Salamat, bye!